few moments later. Yun, video pala. Gago! Isa pa, isa pa. Papahan natin. Ano bang iihawin mo dyan? Pre, ano bang iihawin mo dyan? Ano pare? Yun. Masarap ba yan, pare? Oh my God! Wow! Kasi bawal kumain ng buhay na manok ngayon eh. Yung kumikimot ko boss. Gago! Ano mo lang sabi mo sinabi niya, pre? Ayos lang pre, magandang yung sinabi niya na yun. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Maganda. Bawal ang kalbo. Yun, kalbo ako, ay. Hindi ako pwede. Ay. Bawal ang kalbo rito pre. Ah. Init na, pare na. Matindi kasi init pagkakalbo. Gago! Yun, mga ano ni Jeremy na. Mga banat niya, no? Oo. Gago! Tuturo pa sa mga babae dun ay. Puntahan. Yung bunganga mo sumasargo sa tiga ko eh. Yun. Tangki na paturo sa Pang-usong-usong pa sa mga babae. Gago! Nako. Ano, patay ka. Ano, Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Wait, walang bato doon, lapatan. yung alan. Yung kalbo. Ngayon ang kalbo. Ayun guys, yung kalbo. Magaling. A few moments later. Ah. Saring diri natin. Wala nyo kayo lumilos pa. Hindi pa pakaya ko sa pare. Ayan si paring Oliver natin. Gago! Nice. Ganda dito na, pre na. Maganda. Para sa akin. A few moments later.